Pinayagan na ng otoridad ang pagbiyahe ng mga bangka patungong Calayan Island sa Cagayan. Sundan sa report. Maaliwalas na ang panahon sa Cagayan. Pinapayagan na muli ang pagbiyahe ng mga bangkero papunta sa Calayan Island. Kasabay nito ang puspusan na clearing operation sa lugar. Sa kabila ng maayos na panahon, naghahanda muli ang probinsya sa panibagong sama ng panahon na binabantayan ng Pag-asa. May posibilidad kasi na kung magiging ganap na bagyo at pumasok sa PAR, tatahakin nito ang parehong direksyon tulad na nagdaang bagyong Henry. We will conduct another disaster assessment again. From there, we will determine kung ano yung mga plans of actions po namin. Lifted na rin ang no fishing, no sailing at no swimming policy. Pinapayagan na rin ang surfing activity sa Apari. Merong mga dayuhan, ma'am, pag pumupunta sila dito. Sa ngayon, nasa below normal level ang Cagayan River. Samantala, dahil pa rin sa nararanasang landslide, nagpapatupad ng one lane sa ilang pangunahing kalsada sa Mountain Province. As of 7 a.m., one lane passable sa mga motorista ang Baguio Bontoc Road, Cagayan via Tabuk Enrile Road at Bauco Road. Sarado naman sa mga motorista ang Kalakaban section sa Bauco Mountain Province habang nagpapatuloy ang clearing operation dahil sa landslide. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.